Ayan guys, dito pa kami sa Robinson Mall. Ayan. Kasama ko yung classmate ko, batchmate namin nung high school. Magme-meet kami dito. Ayan, nasa Shakey's daw siya. Laki ng mall guys, oh. Mag-get together kami ng mga friendship ko guys. Ayan, kasama ko yung classmate ko, yung anak ko. Naling tulos kita. Ako tulos sa loob. Sige, sige. Please wait to be seated. Hindi niya aram pati na may kaiban kita. Sige na, dito na daw. Ganyan. Ay, baga. Uy, Bulit, ikaw ba yan? Dalawang ng ano, pagka-istorya na pagkalaan. Ay, wow. Ayan guys, para Istorya lang. ha? Tapos istorya. Tayo. Ano? Ano?